nasa candidate soldier course. Alang po ni siya sa mga, kung kaganina, ang officer candidate course para sa mga graduate sa college. This time, para ni siya sa mga K-12 graduate K-12 graduates or undergraduate sa college. Yes. Sige daw, unsay qualification sa candidate soldier course sa mga requirements? Yes, mama. So, ang atong qualification to become a candidate soldier course, no? So, una naatay K-12 na diploma nato, no? At least K-12 graduates, then natural born Filipino citizen pa rin, then ang atong height is 5 feet. Same pa rin sa OCC yung ating height requirement natin. Yung age natin is 18 to 25 years old, but not a day older than 26 upon taking. No? So mas younger ni siya, no? Younger ni siya kaysa sa officer candidate OCC, course. Yes, okay. Then 18 to 25 years old. Yes, ma'am. Then single without parental obligation pa rin. Then ang ating ang physically and mentally fit, no? Then no pending case tayo. Katong imong gi-mention kaganina nga single without parental obligation, meaning single siya, unya na siya anak, di siya pwede. Kay naam siya parental obligation. Yes, so dapat walay anak. Walay kabilinggan, ma'am. Single pero walay anak. Okay. Yes, walay kabilinggan. Walay kabilinggan. Yes, namo kay ubang nga na kabilinggan pero ilahang family, di ba? Family ilang mama, papa kabilinggan man na. Yes. So pwede nga single pero dapat walay anak. Yes, ma'am. Mo gina siya ang pinaka direct nga explanation ana, no? Yes, no parental obligation. Requirements. So ang atong requirements during sa examination, no? So alang sa mga officer candidate course, ang dadon ninyo una ang atong college diploma, no? Yung ating TOR, PSC birth certificate at saka any government valid ID. So kung pananglitan na fresh graduate mo karon, no? So wala pa mo na issuehan og diploma or TOR, pwede ra mo magdala og certification of graduates, no? From the school registrar, ma'am, no? Mao na ilang dadon ipakita sa MUA, no? So then importante ang atong valid ID, original jud kay naa mo gud gadala, ma'am, Xerox ID. So dili gina sa i-honor sa atong mga psychometrician, yung mga army testing natin, no? Team. So original copy ginatanan. Even kato sa officer candidate course, yes, no? Pero naka-mention ka last nato nga interview, yes, dili ninyo kuhaon ang ilahang mga original copies. Yes, tanawon lang. Only screen lang namo ang ilang documents kung tinuod ba na pinanganak talaga sila sa nang that year, no? Kasi naamo gud iban nga pwede magud i-kuan, ma'am, kung dili gikan sa PSE jud ang birth certificate, no? Yeah. Na mga imitation ngayon na falsification of documents, maraming lumalabas na kuan eh. Naay other nga mga unsa na kanabitang agencies nga pag manginahanglan bitaw sila og birth certificate kay dapat na ay resibo sa PSA. In your case, dapat ba nga na ay resibo ang correct, birth certificate? Correct, ma'am. Dapat with attachment ng PCR receipt, ma'am. So dapat na agyo resibo kay mauna nga gina-staple sa PSA pag magkuha ta og kanang birth certificate, ilagi nang gina-staple ang sa resibo. Kay gikinahanglan na siya pag mag-apply tag mga trabaho, dapat ang PSA nato na ay resibo. Daghan gid ay nga mga kuano imitation? Yes, mga falsification ng mga kuan documents. Okay. No? Pwede nila mabuhat, ma'am. Yeah. So dapat may mga resibo tayo lahat sa mga documents natin. Kahit mga local clearance, magkuha tayo dapat with receipt. Sige, so that's for the candidate officer candidate course, ma'am. Officer candidate course tong yung na-mention ko last. Pero karon candidate soldier course. Okay. Sige, so naa pa ba tay other information nga atong ihatag para reminder for May 17 to 20?